ngayon sa Family Mart. Ito po yung bubuhay sa amin. Oo. Magla-lunch kami. Kalauna na eh. It's actually a rice wrapped by, ano ba tawag dito? Seaweed ako. Pili ko rice. Wala kasi nakasulat. Tsaka wala ko napapanaan na rice. Yung pag tinapan. So guys, pagka bibili kayo dito, ang presyo niya, sis, ituro mo yung presyo, hindi makita. Ito, this one. Ito yung price niya. Wait lang. Wala mo si Chelly? 39. Yan. Sa akin yung food ko, ito. So, mag-rice meal ako. So, I guess, ito yung Price niya. price niya. 62. Yan. So, babay ka naman na, sis. Hi guys! So, ito yung aking lunch for today. $39. And then, init. No. Ay, oo. May side rice dito sa kabila. Ay, ano ba to? Luko. Yung ako naka-order ng coffee. May kanin na siya. Okay. So guys, kakain muna kami. Bye-bye! So guys, nagbabalik kami. Welcome to Anong nabili mo? Anong nabili mo? So, before tayo kumain, papakita muna namin kung ano yung food namin. So, ako... Napakita ko na yung sa akin. Ay, napakita ko. It's my turn. So, actually, hindi ko talaga to alam. Pakita natin. Kung ano yan. Pero, gusto ko siyang itry. Kasi yun naman yung one of the purpose kung bakit kami nag-travel. Para mag-try ng amin. Bukod sa place, yung food. Guys, hindi ko mapakita to. Mainit. Basta ayan yung kakainin ko. Sa akin, para siyang burger na may kanin, na may ulam. So, sulit na siya sa halagang 59 Taiwan dollar. Ako, okay, kainin natin to ng sabay-sabay. Doon ka kayo, pabila. Yan. Hi! Yan. Kasi naman na nabili ko. Mahaba siya. Para siyang sushi. May rice. Gusto niya talaga yung mahab. Ganyan yung sura niya. Masarap siya. Winawarm naman nila pag binigyan siya. Tapos may kasama siyang kape. 59. Ah, yung bread. Kasama siya. Yung ganito. Yung Nakain mo ba? Yung green. Nakain siya. Pero kung ayaw mo, carry lang. Ang saan tubig? Ben. Ito guys, 20. 700 and then 750. Guys, maraming water. 700 and then. Maraming water na available doon. Pero ito kasi naintindihan ko siya. May nakalagay na, ayan, pakita natin, pure water. Kaya ito yung binili ko. Okay siya, masarap siya. So guys, nakain muna kami Kain ulit muna ha. kami ha. Bye! Hi! And now we're back. I'm with my cousin Orchid. Yes! Nakabili rin na siya ng food niya. And i-share niya sa atin kung ano yung mga nabili niya. So, ang binili ko, syempre rice. Lunch time na eh, so rice. Yun lang yung malinaw eh. Tsaka ito, hindi ko alam kung ano, kasi mukha ng chicken. So, chicken and rice. Magkano? Ano? Medyo Ito, 30? 30 and then 15. Yeah. Sukli ko ay 9. Basta 54 in total. Bakit nga ba 54? Sabi ng 30 lang. Yun lang, guys. Bye! Kakain muna kami. Bye. Kami na yo-yo card or easy card. With 300 loads. Ako, may design ito na sa akin guys, ito. Maganda yung nakuha kong design kaso wala daw code. Sa akin ito na lang. Hello Kitty.
Yung isa pa naman map. Ang ganda tignan yung akin. Yung kanina. Oh. Map. 100 to. Tapos pinaloadan namin ng 300. Yung kay Sisi maganda. Sabi ko sa kanya dapat Dragon Ball eh. Wow, Hello Kitty! Magagamit pa ba natin to? MRT. Di ba magkakaroon? MRT tapos sa 7-Eleven din, di ba? Souvenir. So guys, maglalakad ulit kami papuntang, bus station. Yeah. Yeah. That's Yeah. right. Same answer. So, mamaya ulit, guys. Bye! Hi guys, welcome to our kitchen. Ito yung bumuhay sa akin. Ito na, kasi ito yung mura. So here's my breakfast. I'm going to eat this. How much? 30 Taiwan dollar. Okay. Tingnan nga. Kaya nga eh, nakita ko parang mga pulpo eh. Chocolate bread. It's nice. Tibet. Alin Tibet? So guys, mamimili kami ng mga pagkain. Ikaw ba kami napili na? Wala pa, pero parang meron na. I'm eyeing for the chocolate bun. Okay. Pero mas gusto ko yung rice. Na kami ng mga pagkain na mamaya ulit. Bye guys. What's the chance? Porn star. Wait lang, hindi kita. Oo, chocolate. Oh, vlogger. Wait lang, oh. Ang mahal. Ay, wala rin nangyayari. Basta porn star yan. Ayo. Sige na lang. Ha? Uy, shot. Pang shot ba yun? Mag-mall tayo, boy. Tinay. Ha? Mall mo nun? Ay, hello po. Hindi po. Pauwi na. Sa akin, chicken na lang ulit. So, ito, iinitin na lang to. Dito lang ako sa tig. Parang masarap din to. Fried rice yan. Dito siguro ako. Chicken nuggets. Magkano to? Try natin pag wala. 30 Taiwan dollar. Iibahin ko na nga lang yung akin. Sige, ito na nga lang. Diba may nakita kong rice. Rice. Fried. Ulit. Ito 30. 42. Wait lang. 20. 30. Say sis. Magkano lahat? Sa akin, ito, yung bread ko is 42 Taiwan dollar. Yung rice mo. Yung rice ko, kasi naubos ko na siya guys. Hindi halatang gutom ako. 30 Taiwan dollar. Okay. Kay Jik. 59. 69. Wow. Sarap yan ah. May kasama Masarap na talaga siya. siya. Masarap. Kompleto siya. Kay Chef. Fried rice. Fried How rice. much? 39. Yung drinks mo. Sumiyaku. Yan. 30. 30. O, diba? Buhay na. Sa'yo, takid. What? How much? I think it's 30. 30. Yung rice mo. Then rice 30. 30 din. Say, Chay. I have the same, 30 and 40 yata itong isa. Tapos nag-add lang kami nito. Yan. Ito na siya, kinalabasan niya. Wow. So ito, ilan
na-try ko lang tong dalawang to. Pero ito lang talaga. Honey chicken fillet. Tsaka yung coffee magkano? Ito is 25. Okay. Guys, let's eat. O sis, Bye-bye. Kain muna kami, guys.